Welcome to EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tunugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandiyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Check your love radio TikToks. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. Magandang gabi po. Beautiful Monday evening para sa inyong lahat. Kamusta ang biyahe mo, Col? Marami-rami na rin ba o medyo mingaw? Well, mga kabisyo, pag ikaw ay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Walang mingaw-mingaw dito! Hindi mingaw dito! Masaya dito! Masaya, saya, clap your hands. Masaya, saya, clap your hands. Okay mga kabisyo, big shoutout sa lahat po ng mga nakatutok sa atin. Maraming salamat, mabuhay po kayong lahat dyan. Eto na, hindi na natin patatagalin to, Tang! Pag-usapan na natin to! Bagong kasal! Naghiwalay agad matapos ang reception! Oh no! Sa post po ng isang lalaki, sinabi na hindi raw sumama ang babae sa lalaki, kaya't iyon ang dahilan kung bakit gusto niyang makipaghiwalay! Ang dahilan tila hindi raw maibigay ng kampo ng lalaki ang dowry o dote na hinihingi naman ng pamilya ni babae. Matapos daw ang kasal, hindi raw sumama yung bride sa kanyang groom dahil pinigilan daw ng kanyang nanay. Oh no! Pero ang version naman ng bride, dahil daw hindi hinintay ni Mister ang kanyang misis sa reception kahit may iniistima pa siyang mga bisita. Oh no! Ay, grabe na ito, Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Logican mo na yan para may masmasan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Dapat ang pagpapakasal ay desisyon po yan ng dalawang tao. Hindi ng pamilya ng ikakasal. Oh no! Sa polka, Aragoy. Kasi una, sila naman po yung magsasama hindi yung pamilya Pero mga kabisyo, may mga aminin na natin, real talk. May mga kultura kasi na kasama talaga ang pamilya sa pagdidesisyon. Which is mali talaga kung iisipin, pero dapat din nating irespeto ang kanilang paniniwala. Pero di ba, kadalasan nating naririnig sa mga kinakasal, mapapari man yan o pastor, na sinasabi na the two will become one. Parang kanta lang ng Spice Girls. When two become one. Diba? Mga kabisyo, it is quoted in the Bible. Sinasabi po doon. Sa Marcos 10, sa 1-9, sinasabi dito na, subalit simula pa ng likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya ang tao na lalaki at babae. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina. Yan, hindi mag-star sa balay. Iiwan na ang ama at ina. O magsasama sila yung lalaki at babae. Diba? O yung mag-asawa. At ang dalawa'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kita nyo mga kabisyo, bantayan nyo yung word na yun, yung keyword na yun, pinagsama ng Diyos.
hindi pinagsama ng tao. Yan. Di ba? Kaya hindi natin dapat pinapakailaman, mga kabisyo, ang kasal. Dapat desisyon ito ng dalawang nag-iibigan. Kagaya mo, Col. Basic. Pinakasalan mo si ante dahil mahal niyo ang isa't isa, di ba? Kaya wag ka na maghanap ng iba para hindi ka mapakdulan kag hindi ka malampusan sang kaldero sa ulo. Remain to be a faithful husband sa iyong asawa, Angkol, ha? Oras natin! 36 minutes after 6 o'clock. Huwag mainit ang ulo. Cool ka lang. Nandito ang Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!